Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ito siya wrap. Please no talk. When you say please, I cannot do it if you noisy. Okay? Okay. So what I'm doing, can you open your eyes, please? Hey, I go and touch you. not allowed ang media. Jawel. Ayan yung bring house namin, oh. Dami. Adobo, seafood, pansit, binignit, may lumpiang gulay. Kaldereta po yan siya. And then rice, may cake, may suman, tapos may sapin-sapin pa. Oh, wala na. For 2 to 3 days na yan, Char. The next day. Good morning, titas! We're at the airport. Sunduin namin si Oma at saka Opa. Are you excited, Ana? Yeah? Namimiss niya yan yung Oma at Opa niya. After namin sunduin si Oma at Opa, uwi, tapos magtrabaho tayo. It's okay ba? It's only 50 and it's busy. Laat hier maar 50 mogen. Mag niet. Kijk lang, wow! Ayan, nasa airport na tayo. Ana's asking bakit daw hindi tawag dito, nagsuspeed yung tatay niya. Kasi nga may ano dito, may speed limit ba. Silang is alleen 50. Ja, hij is busy, zie. Kasi, takes a while. Ayan, busy na. Diretso na talaga to pasok sa airport. Medyo busy na. We zijn oma en opa er al. Yeah. Ja, heel parkeerplek zoals laatst. Ayan, magpa-park na tayo. Zie je de bank? €2 is 60 For for 20 minutes. Dito na po kami. Papunta na tayo sa arrival area. Lakad pa kami ng medyo malayo kay yung parking dito medyo distansya sa arrival. band open, Anna? Yeah. Ik wil langslopen hier. Deze kant. Hold mama. Wait for mama. Okay. Hey, niet zo snel. Iat lang ning duha, oh. Opleta, Ana. Igamit ako opleta. Ni tren na, ha?
Nag-iob man, uy. Malayo-layo pa talaga kami. Tsaka ang weather today. I see you. Give me 1 minute. Excited masyado na si Ana. Ana, miskin here ang beaches cut. Then, Ana. Wala, hinihintay pa namin sila. Wala pa talaga. Pero kakalan lang po nila. Excited na masyado si Ana. Nay. One eternity later. Excited na yun. Ja. Dat weet ik niet. Je speeltjes liggen op de band. Ja. Toch schaal. En bij één iemand kan dat sneller gaan, bij de andere duurt iets langer. Chocolate na naman tong dalawang to. Ja, kom maar zo. Ja. Sure. Kom on, kom. Pabalik na kami ng sasakyan. Finally, andito na sila. Sobrang happy ni Ana. Siyempre, sinabihan siya na may kadotsa siya. So, mas mas excited. Maaga pa naman. 11 pa. A few moments later. Hello, titas. Nandito na po ako sa bus stop. Kabilang bus stop. Medyo busy pa naman ngayon. Sana walang traffic para hindi tayo ma-aberya. Si Ana, diretso ka agad kila Umat-Oka, guys. Doon siya. Tapos sa gabi, pipick upin siya ni Ruth sa gabi. Anyway, magtrabaho po muna tayo. No? One eternity later. Titas, kainan na naman. Hi, titas! Ito naman si Alinor. Dito kami kila Rina kakain. Rice. Tapos appetizer. Macaroni soup. Tapos may kami seafood. Sino si Camille? Sino siya? Camille. Ang chef. Sino nagluto nito, Day? Ako dahil, naisip ako lang na umaga dahil. Grabe siya, oh. Naisip ako na, gutom na ako. Bakit may buhok dito sa table, Char? Kastiso. Kain mo to, sir. Ba, mga kami dito, feel at home, mga adopted. 8 Smackalik. Di ba, may soup muna bago kumain. Sige, ikaw na magalang na host. Wow. May masarap ni. Sure. Let's taste it. Yeah. Kain ka na, Day. Take it. Taste it. Ate Luigi said it's good. Unsa man? The macaroni. Yala ka. Macaroni.
Careful. Kung may Vienna sausage lang, no? Pwede na ibenta. Sarap. Baka naman sa Independence Day, andun dito. Hindi Ibenta ka natin to. sure. Di ba, ne? Sure ka ba na ano yung bilo-bilo? Hindi, no? Hindi na? Kasi ang hirap pala eh. Ngayon lang siya nag-ano eh. Ngayon ko lang natin. So ano na lang, buko pandan jelly. They're Tapos, trying like a dry run for next Yeah, I week. know. Are you guys going? Yeah. Oh, nice. And then one of the recipes supposed to be is the bilo-bilo. Zo. And then kasama yung mga bata. Musta love life mo, Day? Ano ka na eh? Hindi ka na tumatawag sa akin eh. Siyempre, Busy ka palagi eh. lagi akong tulog na. Tulog. Kasi palagi kang nagpupuyat. Hindi nga ako nagpupuyat, ne. Kagabi alas 7. Nanay Emma, itong Serena, yung nanay niya nanonood eh. Nanay Emma, shout out. Ate Nice. G is interrogating Reyna. About? Alam mo na nanay mo? Because About her love life. she doesn't call me anymore. I'm They used jealous. to call every night. I feel bad. Charot. Girl, how much more naman pag lunch namin siya pagka-chat? Pero at least, happy ka ni. I heard you went to the other side. She's been there. Back and forth. Yeah. Sino ba yung nagsabi na... sino ba Dahil parang nahiya akong buksan yung seafood mo. Kasi parang tinabunan eh. Tinakluban ko lang yan. By entrance fee. Ano kaya sabi mo, Dars? May naghugas na ako ng kamay. Na-surprise siya na, oh, you play for the other team. Ang sarap naman ito, uy. I guess. Iba na yung preference niya ba? Malapit na ako maka-reach ng threshold. At least nakasweldo na tayo. Sana all. Baka magagal. Okay lang. Bakit saan ka pupuntang TK Maxx? Kahit sa US, Day. Germany. Ay, sa TJ Maxx. Sa US. Kasi, Gusto talagang patay na patay sa utak. I heard. Ay, sorry ah. Anong meron sa Utrecht? Primark. Zero. Kasi Ang we're sarap ng talking sauce, about... Day. Ang sarap ng sauce, Day. Ay, tapos na te? Wow. Ne, ang yabang. Hindi ako nagluluto din talaga. Yabang, sabi niya, hindi daw niya tinikman. Oo nga. Sure, Rep. Hindi na Sarap nakasuka. ne. Ayun na. Enough na. Enough Which yung one do you sauce. want to try? The spaghetti, the macaroni? You want to try that? Parang nga, yung wow crab natin, di ba? Diba? Daan? Next time, mag-ano na naman tayo, out of town. Hindi naman kasama si Loy ng tayo na ganyan. Hindi nga. Wala man siya dito. Di ba? I think. Or other siya. Puchik. Para makapag-play victim ka. Oo. Maybe you are doing the same thing with me. Ano din? They're best friend. Pero ano pa naman magsalita ka lang, papagalitan ka na niya. Ihimay mo. Hinihimay ko. Pero ano na din, kumain na siya sa bahay. Ayan o, may munchkins pa tayo. Do you want munchkin? Rare. General, no, they're Hindi, pero parang ano siya ni? Strange para sa panlasa niya. Parang siyang ano, brown. Parang It's strange moist combination. cake ba? Choco moist. This is call a few crackers with Ah, mango float. Ayaw niya ng mango float. Really? I'm so sad. That's my favorite. See? yeah, but it's strange combination. Ayaw niya. Marcel kasi, he doesn't like it when you put everything at one dish. He likes it separately. So if you go mango float, he needs the
cracker different, the sauce different, the mango different. And he do it by himself. sweet should be Na. Ay, ba't pag biniglit yapon sa Binili ta mo, day. Ginakuluran ninyo ang kanang kuan? Dili. Dili, no? Sa'yo lang kay kuluran, tiyo. Musta naman yung trabaho niyo dito? Inaayos niyo ba? Okay naman po. Wow, colorful. Colorful ng life, ah. Diba? Ito kasi Bilo-bilo. Ate Rolly. Sarap naman. Diba? Mga specialty ni Rina, oh. Hindi, ano yan kay Gars? Ito na naman yung tiyan natin. Lumulusog na naman. Hindi, paano mo buksan? Kasi narhan. Kung salay? Hindi na ako magsaba. Ano na sulod? Ay, sulod nga crabs. Oh God, shrimp. Ni, saan to tinatapon ni? May mali. Ito? Hindi talaga ayaw sumuko ni Rod, Day. Ayoko na, give up na ako, Day. Pero si Rod talaga. Kapag Day, gusto ko na magtrabaho. Sa'yo, kapoy. Nakaboy na talaga, Day. Tapos yung bewang ko, ang sakit na. Ano, nahirapan ka din? Ba't ka nahirapan magsara? Pagbukas? Hindi, yung hindi ko sabihin, masakit na siya. Palaging nag-ano eh. Alam niyo, bago to, ne? Alin eh? Itong door na may... Hindi, matagal na yan dyan. Wow! Matagal na yan eh. Si Mama Merienda, pag pumunta kayo ng Kalayaan Fiesta, may booth siya doon. So, puntahan namin yung mga tinda niya doon. Ay, pati ba itong Volumelic? Ha? Nasa ano din to? Nasa display. Nasa display. Nakakano yan, te? Alam mo, prepared yan. Naka-backpack yan. Tignan mo. Wow, ang aking basic yun. Para siyang may may display dito. Hindi, parang kung pag nagdala ako ng ingredients, Ayan, ito pag- gumawa ka ng something. If you're in the Netherlands and you crave these ingredients, ayan oh. Nata de coco, makapuno, hala. Pag halo-halo kaya tayo. Wala bang nagka-crush ng ice dito? Crusher. Yung pang ganyan. Sago. Filipino style ha? Day, tayo, day. This weekends. Hindi lang, doon kila Christine. Hindi pa ako nakapunta kay Ate Cristita. Ano? Sir, wala pa pa Akala ko ba meron ka? Meron yung gano'n. Manual. Hindi, okay lang yung ano-ano. Exercise na yun eh. Hindi naman na, ewan ko pag sa mano-mano. Hindi, para medyo matunaw to ba? Meron yung mga ano talaga, di ba? Parang pang ice slurry pa nga. Kailangan lagyan ng sweet corn? Ay, hindi. Mag-ano sila, mais con cheese. Hindi, kaya nga sabi ko, bakit yung binignit yung bilo-bilo lagyan ng corn? Pero ang sarap din mais con yellow tin. Na rin. Cheesy. Ang dami Wala nang kang kinakain. ice. Charot. Uwi na kami. Uy, busog na kaming lahat. Bye, Day! Parang nagpataba lang tayo, no? Ayan yung mastermind, oh.